Gurong nagpost ng edited photo ni Pangulong Duterte. Nahaharap ngayon sa kaliwat kanang pambabatikos. Kapwa Guro, tinawag ang atensyon ng PRC dahil sa paglabag nito sa sinumpaang Code of Ethics. Matapos ngang hangaan si Pangulong Duterte sa kanyang pagbisita sa mismong pinangyarihan ng pagsabog sa JOLO na kung saan hinalikan niya mismo ang lupa bilang pagbibigay pugay at pakikidalamhati sa mga sundalo, kapulisan at iba pang pumanaw sa nakagigimbal na pagsabog dito noong nakaraang August 4 ay tila kabaliktaran naman ang ginawa ng isang guro na ayon sa kanyang Facebook account ay may pangalang Larawan at kasalukuyang nagtatrabaho sa Mary Hill College, Lucena City. Ipinost kasi nito ang isang edited photo ng ating Pangulo mula sa Larawan kung saan hinalikan mismo ng ating Pangulo ang lupa bilang pagbibigay pugay sa mga namayapa at pinagmukha itong kumakain na aso na kanya namang ipinost sa isang Facebook page. At dahil nga sa pambababoy na ginawa ng nasabing guro sa ating Pangulo ay hindi na napigilan pa ni Miss CHINI HUANG na isa ring licensed teacher na nakabase ngayon sa Taiwan. Nasupalpalin ito sa kanyang live video sa Facebook at dito nga ay inisa-isa ni Miss CHINI HUANG ang Code of Ethics na sinumpaan nila at tinawag din ito ang atensyon ng PRC para sa kaukulang hakbang sa ginawa ng nasabing guro na si Larawan. Narito ang ginawang pagsupalpal ni Miss CHINI HUANG. Okay, magandang hapon po sa ating lahat at gabi na pala kasi it's 6:07 PM na dito sa Taiwan. Sa bawat post natin sa social media, alam natin na meron itong kaakibat na responsibilidad. And sanay na din po tayo na kapag may mga ginagawang mabuti or masama man ang Pangulo natin, kahit nasa Taiwan po ako, I recognize Duterte as my president kasi nakikita ko ang serbisyo niya sa mga Pilipino. So ngayon, bawat Filipino masaya sa nakita natin na pagbibigay pugay ni President Duterte sa mga biktima sa JOLO at hindi ko nga na-imagine na gawin niya po yun kasi syempre hindi naman natin alam kung ano talaga ang pwedeng gawin ni Tatay Digong kasi he's a man na full of surprises at meron siyang prinsipyo. Pero that act is an act of humility. Kahit hindi na natin pagbabasehan pa kung anong relihiyon, pero yung ginawa niyang pagdapa at halikan ng lupa para bigyan ng parangal, pagbibigay pugay at saludo at pagpapahalaga ang mga biktima sa mga kababayan natin sa JOLO, yan ay napakabuting ehemplo, isang napakabuting imahe ng isang Pangulo na talagang alam niya at mahal niya ang mga Pilipino saan man tayo sa mundo. Kaya nga sabi ko, saan pa tayo hahanap ng ganyang presidente na kung saan binibigyan ng pagmamahal lahat mula apare hanggang JOLO. Alam niyo po kasi ganito yon. For how many years, ang dami mga Pilipino na akala kapag Mindanao or taga Mindanao ka, ikaw isang terorista, ikaw ay nakakatakot, ikaw ay mangmang, walang pinag-aralan at iba pa. Pero alam niyo po ba ang dami-daming mga taga Mindanao na nakatira na sa Manila na kung saan talagang maraming mga tao dyan nakatira na may sakit talaga. Kasi sariling kababayan natin, dinidiscriminate natin. So ngayon, isang napakalaking sorpresa ito at talagang ito isang hindi magandang imahe kasi ako po ay isang professional and a licensed teacher po. I'm a graduate of Bachelor of Secondary Education, major in Social Science, and alam po natin na meron pong Code of Ethics tayo bago po tayo manumpa at bigyan ng lisensya natin. Alam niyo po, meron po tayong dapat malaman kung ano ba yung dapat sundin bilang isang professional na guro.
So from Roslyn Silos, true host, maraming salamat po madam. At ngayon, isa-isahin ko itong Code of Ethics for Professional Teachers sa Pilipinas para kay Laarne Villaluz. Kasi nung nakita ko po sa post ni Sir Darwin, chinek ko agad yung profile niya. Ang nangyari, nag-deactivate na po siya. Nawala na po yung profile niya. And kasi ganito yun, ang mangyayari, kapag nag-deactivate ka po, lahat po ng post mo, wherever group or page is that, talagang mawawala po yan. So nagpapasalamat tayo sa mga respeto kay Tatay Digong kasi na-screenshot agad yung pinost niya at nakita natin kung gaano kababa at wala talagang asal. Masasabi natin na nag-aral ba ito at base sa kanyang profesyon, sinulat niya doon na siya ay isang professional teacher. Yes, Sir Den Soler, tama po. Kaya dapat itong malaman ng hindi lang nila Arnie Villaluz, lahat po ng mga professional sa atin na meron tayong Code of Ethics bilang isang professional. Meron tayong dapat sundin para po tayo'y syempre irespeto naman. Lalo na kapag ikaw po ay guro, you're a teacher. Ang ganitong mga ginagawa mo sa social media, pwede ka maging kritiko pero hindi yung parang ginawa mong baboy ang presidente. Ano na lang ang sasabihin ng mga estudyante mo kapag nakita ang post mong ganun? Ibig sabihin ba ang pag-criticize na isang tao ay pwedeng hanggang sa binaboy mo ang pagkatao? Yan ang mali doon. Kaya, una, sana, ito shoutout ko sa PRC. Kasi ang PRC po, kung yan po ang ehensya natin kung saan dun po tayo kumukuha ng lisensya ng ID natin. Alam ko po yan kasi ilang ulit na po ako nag-claim ng ID ko sa PRC. So, sana pansinin po nila ito kasi hindi dapat pamarisan ang ganyang klaseng mga teacher. Me, as a professional and licensed Filipino teacher, hindi ko po maaaring makalimutan ang ganitong klaseng guro, ang ginagawa ng isang guro sa social media kasi lahat ngayon ay nakikita na ng mga kabataan natin. At paano na kapag nalaman ng mga estudyante ang ginagawa niya, wala na tayong rason pa, 'di ba? Wala na tayong rason pa para pagbawalan ng mga bata kasi tayo mismo, tayong guro mismo, gumagawa tayo ng mga bagay na hindi karapat-dapat at talagang hindi naaayon sa ating title bilang isang professional teacher. So sabi ni Sir Dan Soler, a teacher is always a role model. I agree, sir. Kaya nga, ako po, makikita nyo, I am a professional teacher. If you see my post, hindi po ako nagpo-post lang ng basta-basta. May mga facts po yan, kahit na nagkikriticize tayo, meron tayong binibigay na facts na talagang galing sa kanila. Kasi yan po ang tamang pag-criticize ng isang tao, hindi po ang binababoy mo ang isang tao, di kaya ginagawa mo siyang masahol pa sa isang hayop kumbaga. So sabi ni Sir Sherwin, oy hello Sir Sherwin, anong masamang ginawa ni PRD para gawa niya ng ganyan? Exactly the point, sir. Kaya sa tingin ko, ang isang tao minsan nakakalimutan kasi tayo mga Filipino, talaga marami sa atin, hindi lahat, hindi ko po nilalahat. Marami sa atin ang may sakit sa self-entitlement. Like, professional ako, so siga na ako. Ako na talaga yung masusunod. Hindi kaya ako na yung bida. So, ang problema natin ngayon, ayaw mo sa presidente pero professional ka. Ang nagbigay ng lisensya mo ay ang gobyerno. So kung ayaw mo, dapat pala isoli mo yung lisensya mo. O di kaya makita ito ng PRC at tanggalin ang lisensya ng taong nagngangalang Laarne Villaluz na very short, small world po. Kasi kakilala siya ng kakilala ko dito sa Taiwan. And kung sino man po ang makaka-forward nito sa PRC at kailangan nila ng information, I could refer you to that person na kilala niya. Kasi talagang kilala niya ang babaeng pong ito. So sabi ni Sir Charlie Papelieras Ragas Curias, tanggalin na dapat yung teacher na yan. Yes sir. And from Ma'am Maria Teth Borlagdan, hi Ma'am Jenny, hello po, hello. I'm live po para po ipamukha kay Laarne Villaluz at sa marami pang teachers dyan na ayaw kay Duterte at ayaw sa gobyerno. Ito po ang inyong dapat tandaan. The Code of Ethics of Teachers in the Philippines, Preamble.
Teachers are duly licensed professionals who possesses dignity and reputation, with high moral values as well as technical and professional competence in the practice of their noble profession. And they strictly adhere to observe and practice this set of ethical and moral principles, standards, and values. Preamble pa lang po yan, intro pa lang po yan, dignity and reputation. Dun pa lang, wala na, nag-fail na po sila Arnie Villaluz. So, tandaan mo yan. So, from Sir Julius Alba Matanggihan, good evening, Ma'am Chini. Good evening, sir. Good evening po sa inyong lahat. So, let's proceed po. And kayo pong nanonood ngayon, sana i-share nyo po ito, i-post nyo po ito para alam po natin kung ano ba yung code na nilabag nila Arnie Villaluz. So, Article 1, Scope and Limitation. All educational institutions shall offer quality education for all competent teachers. This code shall apply to all teachers in all schools in the Philippines, including persons performing supervisory and or administrative functions. So dito, syempre kailangan magbigay ng edukasyon, quality na edukasyon. Hindi ko masabi kung anong klase siyang guro, pero sa preamble pa lang, intro pa lang, wala nang dignidad, wala nang reputasyon. So, sabi ni Sir, Madam Zenaida, good eve po, God bless po to everyone. Yes, good evening po sa inyo, good evening. From Jobe or Hobe, thank you Idola, saludo, pigrulak yan, natawa ako. Meron pa po tayong Article 2. We have to know this para we can specify and i-share po ninyo kung sino po ang pwedeng magbigay information directly po sa PRC. So, sabi ni Madam Heidi, grabe parang hindi teacher. Yes po talaga. And from my classmate, love. Good evening, pretty classmate. I-share ko muna. Thank you, love. Thank you, Jude Kaayo. And from Madam Roslyn, ano pa ba ginawa niya kay Tatay Ligombo? Ang ginawa niya, nag-post siya ng picture. Nasa profile ko po, timeline. You can check po. Yes, and under oath. Kasi pag sinabi niya na professional teacher siya, ibig sabihin, meron na siya talagang lisensya. So, you cannot claim that you're professional if you didn't get that PRC license ID. Kasi meron tayo niyan, I have that. So, hindi niya po ako pwedeng sabihan na wala akong karapatan para pagsabihan siya. Kasi I am a graduate of education myself. And I am, my specialization is social science. And sa asal pa lang, talagang wala na, bitay na po talaga. So, let's have Article 2 po. Makinig po kayong lahat. Article 2. The teacher and the state. Ito na. Every teacher shall be physically, mentally, and and morally, hindi siya mabasa. Sorry. Hindi siya masyadong klaro. So, I'll skip kasi hindi mabasa yung ano nila. So, yung Article 2, the teacher and the state. And then, shall enjoy academic freedom and shall have privilege of expounding the product of his researches and investigation. Ayun. So, shall not, Shall not, eto na po, shall not use position or official authority or influence to coerce any other person to follow any political course of action. Ito, coerce. Ibig sabihin, we have the freedom, okay, para magsabi kung ano yung dapat sa politika, kung ano yung hindi dapat. Pero kung gagawa ka ng hindi maganda, okay? Hindi maganda kasi that's teacher and the state. Gagawa ka ng bagay na hindi maganda na nakalabag sa batas natin, mali na yon. 'Di ba? Para lang makuha yung personal interest mo, mali na yon. So yung ginawa niya kanina, or kung kanina man yun, talagang hindi po talaga maganda yon, and she doesn't deserve that license. Para sa akin, dapat po tulungan niyo po ako. I-message po natin lahat. Yung nag-message na po ako sa civil service, nag-message na din po ako sa PRC. Tulungan niyo po ako. Mas marami tayong mag-direct ng message sa kanila. Mas mabibigyan po nila ng pansin yon.
So, basahin ko po yung sabi ni Sir Bernaldo. Walang kwentang teacher yan. Baka member ng NPA yan, kaya ganyan. Sir, we cannot accuse kasi magkakamali po tayo. Pero sa ginawa niya, sir, talagang tama ka. Maling-mali talaga yan. And in English po, walang kwenta. Talagang walang value yung profession niya. Kung ganyan ang ginagawa niya, talagang maling-mali po talaga. So from Sir Arvin J. GM Biaga, good evening Ma'am Chini, good evening sir. From Sir Christian Acti, salamat sir at nag-agree po kayo. Si Sir Joe O'Hara, nag-agree din. Salamat po. And notify the PRC and terminate her license. Madam or sir, nag-send na po ako bago po ako nag-live kasi alam niyo po, it is my personal practice na kapag nagpo-post po ako, halimbawa, tanggalin yung lisensya, dapat meron tayong facts bakit pwede siyang tanggalan. Dapat meron tayong basihan, hindi yung parang emotional. No, there must be basis and there must be facts para makita talaga ng PRC ang reklamo natin. So, yes, Siyang na, thank you po. Rama lang na matanggalan or tama, I think this is tama lang na matanggalan ng license yung teacher na yan. Kung ayaw niya kay PRRD, sana wag naman ganyan yung ginawa niya. Kung siya kaya ang gawa ng ganyan, baka magdemanda pa siya. Exactly the point po. You're correct. From Sir Chan, hi Idol, hello sir, hello po. And again from Shauna or Gauna, wag po, hindi po tayo pwedeng magganon kasi babalik yan sa atin. So, facts lang po tayo. Bigyan natin ng diin yung code of ethics ng mga teacher sa atin. So, pwede po bang basahin ko po yung comments niya after? Let's go to Article 3. So, sa Article 3 po, the teacher and the community. So, freedom to attend church and worships but not use his position and influence to proselyte others. So, I think, or proselyte others, I think ang ibig sabihin, sa paraan ng estado or politika, hindi mo pwedeng pilitin ang estudyante. Sa paraan din po ng relihiyon, hindi mo din pwedeng pilitin ang estudyante. So, sa Article 2, nagkamali na po siya. Preamble pa lang yun, nagkamali na din po siya. Dalawa na yun. So, it's exactly the point to take out her license. So, Article 4, a teacher and the profession. Ito, mas malinaw po. The teacher shall maintain the nobility and dignity of the teaching profession. Nasaan yung pagka-noble? Nasaan yung dignidad sa ginawa niya? Kayo nga po, asan na yun? So she doesn't deserve that license anymore. And then, shall continue professional growth to improve efficiency. Paano ka magiging professional? Paano na kung graduate ka pa nga ng baccalaureate degree, tapos pag nag-masters or nag-PhD ka, tapos ganyan yung ginagawa mo, how will you promote dignity sa mga estudyante at iba pang pwede mong ma-reach out na katrabaho or colleague mo kung ganyan ang iyong mentalidad? Alam mo, we are being factual here. So, Laarni Villaluz at lahat ng mga professional dyan, you watch out. Kasi, alam niyo po, social media now is very much active. The pro-Dutertes are very active and we read. Hindi po kami mangmang na sinasabi ninyo na wala kaming alam. Nagbabasa po kami. That's why we follow lawyers and doctors kasi we wanted to show you na alam namin ang nangyayari sa bansa natin. Kaya mag-ingat po kayo. So if you have plans to do things like what Laarni Villaluz did, mag-isip-isip po kayo kasi sa preamble pa lang ng Code of Ethics, wala na. Fail na kayo. And then yung sa Article 2 na the teacher and the state, and this time the teacher and the profession, wala na, tatlo na ang nalabag nila Arnie Villaluz. So let's have article, nag-skip siya. So we have Article 7, school officials, teachers, and other personnel.
All school officials, teachers, and personnel shall show professional courtesy, helpfulness, and sympathy to one another. Sympathy. Wala na. Failure na din si ikaw, Arnie Villaluz. Where is your sympathy? Everyone admired President Duterte for what he did with that kind of humility and love for the country. Where is your sympathy for the victims? Like, ang saya-saya mo kasi hindi ka nabomba, yun ba yun? Like, hindi ka ba Filipino? If you're not a Filipino, then stay out of the Philippines. Right? Like, if we support the different politics, but that doesn't mean you don't respect our fellow men. You know, magkaiba tayo ng isla. We have 7,600 plus islands and islets, but it doesn't mean someone is superior from the other. Alam mo, kung taga Manila ka, you're just from Manila. That's it. I am from Cebu. That's it. But how we are as a person, that's how we become. Kung ano yung ginagawa natin. So, Laarni, ang dami mo nang na-violate sa Code of Ethics. So, PRC, sana makita niyo po ito. Kasi, naalala ko, yung mga teacher na nagtatrabaho ng maayos tapos may previous involvement ng parang hindi maganda, tinatanggalan nyo ng lisensya. Ito, this is social media and she is devaluating the president. That's a grave misconduct. I think she doesn't deserve that license. Sana mapansin ito ng PRC. Okay, so Article 9, nag-jump na naman po siya. The teacher and business legitimizes income-generating activities of the teachers, maintains good reputation with respect to financial matters. So, ayun na naman, good reputation na naman. So, alam mo, Laarni Villaluz, kahit na basahin ko po itong lahat para sa iyo, sa totoo lang, wala na talaga. Bitay ka na. Bitay ka na. Ito, Article 7, Disciplinary Action, Section 1. Any violation of any provision of this code shall be sufficient ground for the imposition against the erring teacher of the disciplinary action consisting of revocation of his certification of registration and license as a professional teacher. Oh, di ba? We're factual here. Ito na, nasa Article 12, Disciplinary Action, Section 1, Revocation. So, PRC, please don't wait any longer. And dito na, I don't have to finish this kasi lubot po ako. So, babasahin ko po lahat ng reaction nyo and thank you guys for watching. So, from Ilivro Corbeto, our claim is factual po. Nabasa ko na, Article 12, Disciplinary Action, tanggalin ang lisensya. That's it. Kasi sinabi any violation. Any. And she has clearly violated at witness tayong lahat. So she should be taken, her license should be taken away. So wag basta palampasin ang kabastusan niya, tanggalan ng lisensya. Agree. And we have proof here. Ilagay ko po itong slide na to para meron tayong ebidensya. Kasi ayoko yung parang sinasabihan tayong troll, and how could a troll be showing her face, diba? That's impossible. Anyways, let's continue. From health psych, dapat po talagang tanggalan. Grabe, para siyang uneducated sa asal niya po. I agree. Tama. From Ed White, ma'am, hindi po mahanap ang Laarni Facebook account. Yes, sir. That's what I've been saying. Bago po ako nag-live. Kaya po ako nag-live para ma-stress out itong Laarni na ito. Kasi, andito na, nabasa na natin na talagang clear violation yon. From Ma'am or Sir Sally ba ito? Sana sa PRC. I already sent the message po, and sana we can all send a message po sa teacher na yan para talagang matanggalan ng lisensya at madala siya at yung ibang gagawa pa ng ganyan. Agree. Yan po talaga. From Sir Alan, correct. Thank you, sir. From Margarita, grabe kabastusan ng teacher na yan. Ganyan ba ituturo niya sa mga student niya? You've got the point. Exactly po. Sabi ni Ma'am Tina, paano siya respetuhin ng mga estudyante niya kung siya mismo di marunong rumespeto sa kapwa niya?
Tamang-tama po, we all know that. She knows that too, but she still did that. So, ang ibig sabihin lang, meron siyang personal na interest. And alam niyo po, ang galit kay Tatay Digong, yun lang namang walang alam sa politika or gusto lang mag-trending. Kasi kung gusto mo talaga maging famous, mag-anti-Duterte ka lang, maging famous ka na eh. Instant eh. You know? See, I don't know her. I don't even know her. And then, I get to talk about her. Diba? Ang saya niya. Ang saya niya, pinag-usapan natin siya. So, sana tanggalan siya ng lisensya kasi I'm wasting my time for her. So, Sir Raul, from Sir Raul Desamparado, teacher na mga gago ata yun. Ay, nako sir, hindi ko alam kung saan kaya po siya. But I've heard she's an English teacher. Nakita ko sa post niya. Tanggalan ng license ang hinayupak na yun. Meron tayong basis po na labag niya talaga ang Code of Ethics. So sana talagang we can all send a message to PRC para matanggalan po siya agad-agad. So from Sir Rix, kakarmahin din yan. Sana hindi mangyari sa kanya ang masabugan ng bomba. Yan po ang problema. Kasi hindi basta-basta ang pinunta ni Tatay Digong sa Hulo. Maaring, alam niyo po, maaring ang seguridad ni Tatay Digong at ang dami pa mga pauwan na mga Twitter. Kay Ma'am Tina, di lang ang Pangulo ang binastos niya, pati mga sala na namatay. I agree. Tama. She need GMRC period. True. Dapat may isama mo pa yes. Please help me. We can all send a message to PRC para, and wag lang po message, dapat po screenshots ng ginawa nila Arnie Villaluz kasi she deserves it. She deserves it. We're not judging her, we're just sending para tayong community watch. Merong lumabag, sinisend lang natin, 'di ba? Sa kinauukulan. Yan ang sinasabi natin, we should be assertive of our right because I'm a professional teacher at ayokong maparehas sa kanya. Kasi pag nawala yung respeto ng tao sa mga teacher, damay din po ako doon. And she is just one of the many noble teachers. Kaya dapat hindi siya mapabilang sa title na yan kung hindi niya alam ang responsibilidad. Yun lang po yun. So sabi ni Sir Chan, mahirap din kasi ma-revoke yung lisensya niya, idol, kasi yung NPA na lawyer ang magiging lawyer niyan. Remember yung teacher na nag-death threat kay PRRD? Hindi ko po napansin yung nag-death threat po kasi ganito po yun. Magkaiba kasi yung kaso. Merong civil case, meron po yung criminal case. A death threat could become a criminal case. So, dapat ang taong talagang biktima ang magrereklamo. But Tatay Digong won't do that. Kaya nga, hanggang ngayon, patuloy nilang sinasaktan si tatay kasi hindi naman nagrereklamo yung tatay natin. He allowed them all to just talk, di ba? So, tayo ang nasasaktan. Kaya, okay lang naman kung hindi ka, wala kang importante na role na ginagampanan. Pero, bilang isang guro at kiniklaim mo pa na professional teacher ka at yan yung post mo, mali yun. Mali talaga. We have the code of ethics already. Hindi ko na i-repeat po yun kasi luwat po ako. So, sabi ni Ma'am Teresita, agree. And thank you po. Si Ma'am Sally, sa private pang school yan na parang sinabi niyang lahat ng teacher at student dyan, ganyan mga ugali. Alam mo, apektado po talaga kung saan siya nagtatrabaho. So, I think kung ano mang gagawin ng school sa kanya, it's their prerogative. Pero yung license niya talaga, she doesn't deserve it. Kasi code of ethics ng teacher ang talagang na-violate niya. Diba? And from Miss Sally, malamang magsusorry lang din yan. Well, sorry won't work. After her public apology, her license should be taken away. Kasi unfair yan. Ang daming mga nagtatrabaho ng maayos at dahil na-involve lang ng something different before or the past, tapos tinanggalan ng lisensya, yung mga ganito sa social media na hindi yan na-delete po. Whatever you post on social media, it's your forever imprint. At makikita at mabubungkal po yan ng mga kabataan natin. Forever na po yan. So, let's have Sir Chan, pero alam ko dapat matakot na siya kasi ang daming Islam. Ang galit sa kanya ngayon. Matakot man siya, still,
Sir, tama po yan. She should have thought of it before siya nag-post, diba? Kaya nga, huwag tayong impulsive. Whether we like or we dislike the government, hindi dapat gawin nating emotional yung post natin. It should be factual. Kasi ayaw nating tawaging troll. So, facts dapat pinopost mo. Like, in my case, wala silang ibang masabi kundi i-threat din po ako na papatayin kita, sasakalin kita, or troll ka. But how could someone say to my face na troll po ako if I've been showing much more of my face na on Facebook? 'Di ba? Kaya hindi maganda 'yon. So from Maricel Talusig, Ma'am Maricel, Ma'am Chini, na makita ko yung post mo about this girl, kumulo yung dugo ko. Gusto ko rin siyang pahalikin, hindi sa lupa, kundi sa pusaling may... Okay, kalma lang po. I know. I feel you. Pero, as a supporter of Tatay Gong, we should be very calm. And we hit them with facts. So, we have the code of ethics and she clearly violated it. So, dapat lang makita ito ng PRC at ma-review nila na talagang violation ito and she should be taken out from that title. Hindi siya dapat bigyan ng lisensya as professional teacher ng Pilipinas. Kasi hindi lang basta-bastang tao ang binaboy niya. Si Tatay Digong yun. And with sympathy na nasa code of ethics nila, that's during that time na binibigyan pugay ang mga biktima ng bomba. She's clearly not thinking. Okay, so from Ron Castellane Maselan, lechonin na po yan, sabi na Omar. Uy, wag kayong ganyan. Kasi, ang ha-harsh nyo. De La Cruz Dem, wag dapat lagyan ng biro pagpunta ni Tatay Dig sa Hulo. Nakapunta din ako dyan. Napaka-high risk ang lugar niyan kahit sa ang barangay o city proper dyan, delikado. I agree, sir. Kaya nga, bakit may mga taong talagang napaka-insensitive? 'Di ba? Para lang para lang ma-gratify yung ego nila. They post things that out of their minds na hindi talaga pinag-isipan. So, sabi ni Sir JR, dapat lang tanggalan. Presidente po, win na lang hiya niya. Asan na yung GMRC ni Teacher Hahay? It's yung GMRC, sir, nag-graduate na niya nung elementary at high school. Pero, yung Code of Ethics na tayo, doon na tayo sa pinakalaking violation niya. I've read it. Mamaya po ilalagay ko yun sa comment section. Kaya, I hope you guys, lahat po kayo na nanonood sa akin ngayon sa live, you send the message to PRC with the same screenshot po kay Arnie Villaluz at my final message, correct po, by Sir Alfredo, salamat po. My final message po kasi baka hindi ko ma-save ito kasi lowat po ko. Final message to all disliking the government or personally hating the president. And if you're a professional po, you have code of ethics, wag po kayong mag-blow low. 'Di ba? Magalit kayo, okay lang, but don't go low kasi you will put at stake your license and your profession. And not only that, even your dignity and your honor as a person. Kasi forever po kayong maaalala ng social media. Makalimutan ko man kasi I don't really remember everything. Lalo na pag mga negative na bagay, I just let it go after I talk about it. Pero yung mga na-post niyo po, forever po yan sa social media at yung matutulog po kayo na may guilty feeling, it's your death po. You're like digging your grave. Kaya magpakabait naman po tayo at if may nagawa namang mabuti yung government natin, we appreciate. At if meron talagang problema, let's criticize. Kaya nga yung PhilHealth talagang tinututukan ko kasi malaki talaga ang nakawan at mafia at iba pang mga patterns ng pagkuha ng pera, pagwaldas ng pera na ako mismo nakapag-contribute ng PhilHealth at hindi ko nagamit. So anyways guys, maraming salamat po at hanggang sa susunod na pagtulong natin para sa katotohanan at para kay Tatay Digong. So this is Jen and mag-subscribe po kayo pala sa YouTube ko if you have time. That's Hello Phil Time. Okay? Bye na guys. Thank you. Bye. Kayo mga kachika, anong opinion nyo ukol sa issue na ito? Nararapat lang ba natanggalan siya ng lisensya gaya ng rekomendasyon ng kapwa niya Guro?
i-comment nyo lamang po sa ating comment section. And please, huwag po sana nating kalimutan mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong panonood.